Sabi nila balang araw darating ang iyong tanging hinihiling. Sabi nila balang araw darating ang tanging hinihiling. At nung dumating ang aking panalangin ay hindi na maisuwi ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata. At ang takot kung sakali mang ika'y mawawala. At ngayon handyan ka na. At ngayon nandyan ka na. Hindi ko alam to ah. 2 million viewers, may mag-love shoutout. Sabi nila balang araw darating ang iyong tanging hinihiling. At nung dumating ang aking panalangin ay hindi na maikubli ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata. At ang takot kung sakali na ika'y mawawala. Handa ako, nandyan ka na. Di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan. Di maasahin, di masasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. At sa wakas ay nahanap ko na rin ang iyong tanging hinihiling. At pangako sa'yo na ika'y uunahin at hindi na itatanggi ang paghanang nahanap ko sa iyong pagmamahal, ang dudulot sa pag-ibig natin na magtatagal. At ngayon andyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di maaasahin, di masasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Daryl Garcia, thumbs up. Hello, Jo. Thank you sa patamsok, Jo.
Sorry. Dito na pala si Padugay, ano, si... sinuyak ni po kulot ah. Huy, Lagi na ka pa? hindi ka kabati, dali lang. Oo. Dali lang. Si Jo ba to? Ako na. Ako na. Okay. Ara ato si Juras piyak na sa video Ay, call ko. oo. Ganun to, kay drama. Oo, sige. Ilalagay ka echo ko. Yapo ko na. Dahil nakiga-chat si Juras ako. Oh, sige. Take your time lang. Hindi. Kay ginhaga dyan sa mga friends niya bla. Maligo Oo. sila ko na sa may bye-bye. Tig-chat. Kaya, Iya may galisin siya sa ako. Tapos hambalan niya ko, hindi ko pasugti, mahambala ka, hindi ko pasugtan. Tarong. easy. Mayo. Scary's channel. Scary's channel. Okay, ano. Meron ka na, may jacket ka na. Tarong ka na, iba niya nga bata. Iya, mambala nga, Oh, di sige ba? na Oo. ma, Oo. boy. Di, Iya, may, yan, balo niya pa ka. at least wala Iya, siyang yan, basa. balo niya pa ka nga ma, hindi ko pasugti ha. Di, tarong ka na. Mas mayo gina. Malabanan na sa kabataan ko na. Mas mayo na lang ang muna. Hmm. Di, anak ka mo guys, galanta ko kay drama ha. Bata ka mo da. Wala. Galanta ko kay drama. Ano tsura ko da kulot? Ibaba niya ako. Okay man. Sige lang. Hindi blood. Hindi. Hindi importante yung tsura. Importante yung presence. Dalawa na. Sabi na balang araw darating ang iyong Item sa kung dumating ang aking panalangin ay hindi ako na. Ba't yan ko kulot? na maikubli Ba't yun hindi? ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata at ang takot kung Ba't yun hindi? sakali na ika'y mawawala Ang bala. at ngayon nandyan ka na di Di mapaliwanag mapaliwanag ang nadarama handa ako mawalang hanggan di pa aasahin di ka hindi ka sasaktan sasaktan mula noon hanggang hanggang ngayon ngayon. Ano ba yun? ikaw at ako at sa wakas ay nahanap ko na rin ang aking tanging hinihiling. Pangako sa'yo na ika'y uunahin at hindi na itatanggi ang tadhanang nahanap ko sa iyong pagmamahal at ang dulot sa pag-ibig natin na magtatagal. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag
ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di pa aasahin, di masasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. At ngayon, nandito na, palaging hahawakan ng iyong mga kamay. Di ka na mag-iisa, sa hirap at ginhawa ay ibigin ka. Mula noon hanggang ngayon, na ngayon, hanggang dulo, ikaw at ako. Kulot, bation ko, kulot. Oo, Bation ko. Klaro oo, man. ganit. Okay. Low camera man ano man lang naguro ang screen man lang naguro ang ano, diferensya ya. Hindi, what I mean is, ano ko ka ba hindi ni Bluetooth akong gamit ni earphones. Then try At ko, ito, makita. ano ganit mo ang naman. Tapos juralo, piyak, cellphone. Ara, sa video call, may duwalan tao ba ka off cam lang na siya. Sige ba? Steady lang na siya. Ay, abaw. Gampang na Grabe. na. Gampang na. Hindi na na siya. Wala na Grabe kami nga. sa pila kami ni Cora sa gampa nga istorya man. Matiib na. Okay lang na ano. Kaya online na charge kay lubat na nakin. Okay lang na Rel, sige ba, sige ba. Rel, Rel, Rel. Nag-mute na naman ni sa kay gabanat ni sa ratatatatap. Nag-mute na sa basta gampang na sa Okay lang ng Madix sa games nga dira la sa inyo. Wala na sa gagawa. Mayo gina. Ay, yun mo pagwa eh. Oh. Asa ka mo. Kalagsakan kita. Kalagsakan kita bata nga mo na. Budlay encounter ng mga kabataan nga mo sila. Yawa na siya pagwa Oh. Diba, bata ni nga, karakasana ni nga. Ayo, dami ko Bago. halos. Halos ko naman. Di puro gani, mga high school friends siya ni gani. First year, second year, sa kabay, sa ano ni siya nag-eskwela. Sa, dito sa Hamon, sa Isabela, public school, first year, second year. Tapos, third year, fourth year, sa subong nag-silent siya sa ano, sa STI. Nag-silent siya sa STI. Di, mga friends niya dito. Nga, good siya nga nga makadto sa may tawag ni, sa may mapabaybay, mga classmate niya pasong na pabaybay. Oo. Buwas upod mga tropa na, may mga lalaki man. Di ako pasugtang ko man sa kahit mga babae man, tapos mga kilala ko man bla. Tapos kay edad man isang una, dra man ta na nagaling nga bindi, tapos pasugtang. Ay, tigo mo raw hindi si bala ko mo de. Ang balit. Nag-diskarte mo sa... Pero mayo mo na. Ang bala niya pa kaya nga, manasin siya, tapos selection di sugti na nabaw pangunahan niya pa kaya, di ba? Mayo mo na gani. Tapos mo sa ano. Kaya ko lang sa'yo. Tugnaw, uy, jacket na ko niyo. Tugnaw, jacket, duwa na ako na. Dari ano na yan, init na di. Why ko nagtawag ni, why ko na heater ga dry akong skin. Ang robot ko lang eh. Kagabi, ginagandaan ko to kagabi. Kaya nang isda ko. Ay, pila na mo banana na to ba? 500 ka na, 520. Kulot. Lapit na lang, 521 ka na. Gani. May namang isda ka lang bala. Pangisda ko gani ako, pangisda ko nga ga. Grabe talaga sa isang buong isang nilolo, as in.
Ako gani, Sige dyan. pila naman lagat sa akon, botakan ko mga isda. Da, ang hara na. Gani. Kurante nga, no? Alam mo, huli ka na yan. Amugin na pa ng kurante, no? Importante, buhay. Gani. Yung mata, ang galap lang. Dahil si Jo na lang yung masalo yung YouTube, eh. Lifetime niya mo. May second account mo tani imong galing tamaran ko. Hindi man sa hatag ko ni tani kabay ang YouTube na dili hatag na kay Jorel. Kaya, Hindi isa balyanon ko na iya tamaran ko na ihati. ate Wala. may right time ginaya. Subong di pala, pero, ano, sa pinakalaw, maano ginaya. Tamad ko na. Yeah, may right time ginaya. Siyempre, hindi pala siya interesado mo. Siyempre, lain pala sa isip nila. Sek ni Miss Rowie Tamsakbe. Salamat sa Hello, patamsak. hello sis Rowe, may love shout out. Salamat sa patamsak, Makuskam guys. lang ko bala kay do kalaw ay gid sa akon da. Hindi man. Dating dikit. Salamat po. Ma-off cam lang ko para ano. Oo. Tulog ng mga kaped. Ano na sila lagyan, no? Di, gabi na sila galing. Di kay damo, nagpinuto, gina kay nakibot ako kay pastor. Kanto sila dito lang tanan. Mm. Di, gabi na ko na gano'n. Gabi na ko tapos, pang limpyo. Kaya heart. Yung, Patusok, premier lang, host, salamat. Sige, puntahan ko bahay mo, na Miss Rowie. Hindi na ako nag-iiwan ng bakasan na Miss Rowie. Ano na lang, thumbs up na lang. Kumakapit na naman. Kumakapit yung thumbs up. Pero ang dikit, hindi ko pa tinatry. Hayaan mo, wag mo muna yan yung Thumbs up na lang muna. Mamaya nga papatayin ko muna yung wifi at saka cellphone ko hanggang umaga. Mm. Baka ma-refresh din. Mm. Kasi doon kasi ako galing kagabi kay Madam Chat TV. Charot TV, kay Madam Charot TV. Tapos sabi niya, add mo ako sa Facebook. Tsaka tinuruan niya din daw ako i-refresh daw yung mga ganito. Sabi niya, patayin refresh daw. ninja, ganun pa rin. Ginawa Patayin ko daw na yan ko. lahat, kulot, Pero pinatay wifi. pero ganun pa rin. Nagre-restart ako ng wifi every 2 weeks at 2 times a week dito 30 minutes ko yung pinapatay. Tapos, Parang nglilinis tanan lahat. Inaalis ko yung main ko pero sa may ganun pa mga rin, memes ganun pa ko. rin. Ganun pa rin, sala sa init, sala sa lamig pa rin na detect kasi ni Lolo. Pero subukan mo nga kasi, patayin mo, tapos patayin mo din yung cellphone mo. Ganun. Mm-mm. Didikit yan mga ilang araw, tapos ilang araw bumalik na naman. Parang katulad sa Kaya akin. nga. Okay lang. Bala pa rin. Mm. Ako talaga kaya gusto ko umalis na dito kasi wala ditong signal ng data. Hindi ako makaano. Pero pag data kasi, okay. Pero okay yung data, no?
Nakadikit yung data ko pero 'pag wifi, Kaso lang 'pag data ano, gastos talaga, sobra. yun lang diyan sa Pinas Magastos. magastos, dito sa'min mura lang, eh. Kasi Yung isang ano araw kasi lang yung dito, gamit ko, eh. 500 dito is isang buwan na yan namin, Oo nga, ₱500 unli na yan. kaya nga. Miss Rowie ano, tapos na ako sa'yo't mag-thumbs-up, ginawa kitang, ah, binigyan kita ng ano, 12 na thumbs up. 'Wag na natin damihan Miss Rowie kasi baka ano, malagas din kasi. You're welcome po ano, Miss Rowie. Yes, okey-dokey Miss Rowie. Yes po, salamat din po, salamat. Mag-ingat po kayo diyan. Mayo si ano, si Boss Rilao. Maayo utok kay At guro mo. at least gano'n nasag-response sa sakon. Grabe bla nasinsin niya lang bla umandam na sakon. Salamat. Sakon gid Okey, senya man ako kay na galing kay nag-ano ko siya nga naghuhulog ang bata ko siya sang kwarta nga ipalupad bala te, sakon. te. Namutuan ba niya sorry ko isa kung nasinta lang ka kay sobra gyud ko ka-busy ama ko. Hmm. Sa pagdararap sa pamilya niya sa iya mo 'no? Mm. Miss Rowie, salamat. You're welcome po ano, Miss Rowie. Bags are packed, I'm ready to go. Standing here outside the door. Hate to wake up just to say goodbye. Mix Gaming, thumbs up dan host. Yan, may ano ka na. May jacket ka na, Mix 09 Gaming. Thumbs up. Salamat sa pa-thumbs up. Mega love shoutout Kuya Meg. Happy New Miss Year. Rowie, tambay here saglit. May support ko naman iba. O sige, sige Miss Rowie, salamat ha. Salamat sa ano, sa patambay. The throne is breaking, it's clearly morn. The axe is waiting, he's blowing his horn. Already I'm so lonesome I could die. So kiss me and smile for me. Tell me that you'll wait for me. Hold me like you'll never let me go. Leaving on the jet plane, don't know when I'll be back again. Oh, babe, I hate to go. There's so many times I'll let you down, so many times I'll play around. I tell you no, they don't mean anything. Every place I go, I'll think of you. Every song I'll sing for you. When I come back, I'll bring your wedding ring. So So kiss kiss me and me and smile for smile for me. me. Tell me Hold that me, you'll you wait for wait for me. me. Hold me like you'll never let Never me let me go. go. I'm leaving on And the on a jet jet plane. plane, Don't don't know when know I'll when be I'll be back back again. again. Oh, Oh, babe, babe, I I hate to hate to go. go.
Now the time has come to leave you all. More time at in this year. Close your walls, I'll be on my way. Dream about the days. Hindi ko alam ah. Ano ba to? Okay. About the times I want to have to say. So kiss me and smile for me. Tell me that you wait for me. Hold me like you never let me go. I'm leaving on the jet plane. Don't know when I'll be back again. Oh, babe, I hate to go. Thumbs up, bro. Iyan, bro. Salamat sa thumbs up ka. Iyan, next thumbs up. Ayan, next. Sabi niya ng Iyan, thumbs up, bro. Salamat po sa sa thumbs up, bro, ha. Kanta-kanta lang ako dito, bro. Kamusta, Iyan? Kamusta yung araw natin dyan? Wait lang kita. Sige lang, kulot. Ano mo, Sandre?
Iyan, balik na ako bro. Sige, sige na. Ingat-ingat dyan bro. Iyan. Okay lang din dito kahit maulan pa rin. Oo, ingat-ingat kayo dyan bro. Kasi ano, Maulan pa rin ba? ulan lang sa kanila. Next, gaming, Iyan, Demoto Trabzan, Full Passoy Idol. Si Balik na Ian ako pala bro. yan. Mega love shoutout Ian. Chef Billy, tamsak po Sir Kulot. Sige, salamat sir sa ano, Chef Billy, salamat. Salamat sa patamsak. Jaming-jaming na kami dito, ano, Chef Billy. Basta yung trabaho natin doon, Chef. Every time I think of you, it's always every time I think of you, never choose. Ay, di ko alam. Every time I think of you.
야, 문 열어. 야, 문 열어. 야, 문 열으라고! 아, 근데 난 왜 이렇게 불안한 걸까? 내 마음이 자꾸 두려워. 한디, 오빈 선배, Josephine Bakal, so tamsak house. Salamat Josephine, salamat sa patamsak. Ginadamad si Andre. 너무 걱정은 마. Walang balya. 별일 아니니까. Basketball pa siya ko 너 nun. 며칠 검지지 뭐. 그 대담하신 거 누나 Papa, 보니까 I want to play ball, 내가 핑계도 please. 이상하지. Ah, 안 그래도 준표한테 갈 Sino pa 생각인데 namagsakon man? 뭐 전화할 말이라도 있어? wala na. Bahala na. Ikaw pa namagsakon ba? Ano ba 자기야 괜찮아? hindi na yan makasalot kay Judalia. 저야 뭐 모두 잘 지내죠. Josephine, nagbaba ng bahay. Josephine, puntahan ko bahay mo ah. 지훈의 집에서 Dito ako sa 지내는데 bahay mo ngayon. 지훈아 둘다 Yung bahay mo ano, 263. 금잔디 Tignan natin kung didikit yung ano ko. 너희들 무슨 우연인지 참 Sana didikit yung kawal ko. 어려서 복잡하다. Akin ayaw talaga. 그냥 그렇다고. Yung mga ninja ko. Ay, hindi din dumidikit sa'yo? Hindi. Kaya nga hindi ako nag-ano. 힘내 금잔디. Yes. Kaya nga hindi ako nag-alis. 고맙다. Tamsakan ko yung ano mo ha. Tignan ko kung didikit yung 처럼 그려서 편안해 보였던 적이 없는 것 sana 같아. didikit. 할아버지 찾아준 것도 다 네 덕이다. 아니에요. 요즘엔 오히려 제가 쎄해지고 있는데요. 뭐. Ay, Josephine, hindi talaga dumidikit. Pero ano, didikit mo na lang yung main ko sa'yo ha. 가장 잘못된 만남은 생선과 같은 만남이다. 만날수록 비린내가 묻어오니까. 가장 조심해야 할 만남은 꽃송이 같은 만남이다. 피어 있을 때는 환호하다가 시들면 버리니까. 가장 아름다운 만남은 손수건 같은 만남이다. 힘이 들 때 Ayan, 265 ka na ano. 265 ka na, Josephine. 가주니까. 이 구절 진짜 마음에 드는데요? 손수건 같은 만남. 아저씨는 어떠셨어요? 저도 아저씨한테 손수건 같은 사람이 되면 좋을 텐데. 그쵸? 그쵸, 아저씨?
해줄까? 아니에요. 내버려두면 내일부터 학교 못 갈 것 같은데? 뒷머리는 진짜 제가 도와드릴게요. 됐어. 내가 알아서 할게. 머리 다듬어 주신 거 깨주셔야죠. 중간에 밟고 싶어. 나는 당신에게 말하고 싶었지. 당신을 사랑한다고. 그렇게 해치고 싶었지요. 그게 다예요. 두는 거예요? 이렇게 도망칠 거예요, 정말? 그분이 이런 걸 원한다고 생각해요? 상관없어 이제. 난 상관 있어요. 쉽게 깨지지 않는 단단한 마음을 얻기 위해서 걸러지고 밟히고 펄펄 끓는 불가마 속에서 견뎌야 한다고 했잖아요. 그래야만 후회가 없다고 선배가 그렇게 말했잖아요. 다 헛소리였나 보지. 아직 끝난 게 아니야. 아직 다 한 게 아니잖아요. 난 이대로 포기 못해요. 이 손 꼭 다시 움직이게 만들 거야. Hindi. Sunset po. Nandito na ako kulot na nanonood ako. Tapusin ko to. Gandang gudan si ano to. Gandang gudan si ano. Si Andrea pa.
Wala pa gid natapos si Adam ko. Wala pa. Player TV 05. Ganun siya, no? Thumbs up. Alam di thumbs up. 12 thumbs up to. Salamat to. Kapatid Miguel Love, shout out. Halong to sa pag-ano to, sa pagpuli to. Bagulan ni Auti mo. Bigyan shoutout kapatid pa Chris. Player Miguel TV, Love, shout out salamat. kapatid. Dalong sa pagpuli. Salamat to. Bigyan shoutout din sa'yo. Buday kay Torande kay ano, nag-change siya sa schedule yung dami tayo ito upang gabi. Upang gabi tayo ito. Bugto ka bisan Dre. Madaman sa mga basket. Let's move on. 승구랑 Player 외출할 TV, 거야. hindi ko ba ng bahay. 니들은 따라오든 말든 마음대로 해. 그럼 저희도 Papuli ka na sa buong tao. Madam Claire, ano, tamsak ka na lang kita. Kasi hindi talaga dumidikit yung ano, yung kawal namin. Yung ninja ko, hindi talaga dumidikit. Didikit ko lang po yung main ko sa'yo, ano, Ate Claire. 걱정 말고 Ayan, 다녀. nadikit ko na po ang, ano, ang main ko sa'yo. Maluto ko dugay-dugay ito. Ano na daw oras niyo subok ka? 안녕하세요. 누나랑 재밌게 놀자. Tatlong main ko yung dinikit ko sa'yo, ano, Ate Claire. 너 괜찮아? Kasi hindi dumidikit yung mga ninja ko ngayon. Tatlo yung main mo. Grabe ka. Oo. Yaman mo ng main ah. Kaya mo na mga main ko. Sila yung mag-aayuda ng tatlo. 4 sana kaso lang, ano, hindi ko na nalagin. Ayan, Ate Claire, nadikit ko na yung tatlong main ko sa'yo, ha. Ano lutuon mo na sa buong ka? Pa-share mo tabi. Namita to may mga onta. Mapakal to. Ayan, Ate Claire, dana ko sa'yo. Tatlo lang na ibigay ko sa'yo, Ate Claire. Bawin lang ako na next time. Gana tayo siguro sa inyo subong to ay. Ano oras sa aton diyo? 11:40. Alas 11. Alas 6 sa kanila eh. Alas Aga. 6. Isang gabi. Oo. Ilang dito ko oras ang agbuat na no? 5. 6:44 sa kanila mag-alas 7. Pero dahil sa inyo, yung gamay lang yung diferensya, bro, no? Hindi pareho lang ta oras. Mas layo galing ilay, no? Hmm. Ano na lang episode man? 2 na lang ay.
Tatlo pa. Natulog ako. Ay, arat to. Claire, sister sana, bagong dikit sa'yo. Salamat. Namata na to yan ako. Bala ka na kulot matulog na ka na to yan ako. Okay ka na. Thumbs ako sa bagong dikit sa'yo. Sige, salamat, Claire. Bawi na lang ako next time. Matulog ka na para ipo ka lang para bukas. Mega love shoutout si Sepa Chris. Matutulog din siya, si Sepa Chris. May ganun shoutout sis Claire. Sleep na ako. Nantok na ako eh. Mas kasi. Gilag. Salamat sa patamsa ko, Claire. Mamaya na ako mag-open cam kasi yung anak ko, gumigising. Salamat, Ate Claire. Kung saan sinubukan lumisan, hindi ang mundo kung ako'y tiro mo. Siya ang panalangin ko. Thumbs up to. Salamat to. Ganun ako ma-open cam to kay Sandre, gano'n. Ginadaman pa, mabasket kasi ako. Sobra kampang. Overdose na sa kampang. Pati pagtulog, basket siya. Randy, Claire, CR6, man, shoutout, 3 Kings, happy 3 Kings, sabi ni Kuya, sabi ni Randy. Sabi ni Randy, Claire, nag-love shoutout, happy 3 Kings. Panyapon pa lang kasi muna sa buong to, panyapon pa lang. Siya ang panalangin ko.
Lain-lain ka boses mo to. Kaya na to kay hindi ko ka ano ka walwal kay si Anday ginpatulog ko pero nagabugtaw nga do ginadaman sa subong. Ti gusto ya pa nga hagad ya pa ko yung mabasket ya. Pero tulog sa. Amo na nga ginahinay ko ako pero tigay matulugan naman sa. Ti mawalwal naman ko na ti tapos na tulog. Matulugan na ron. Ginabuksan ko doon pertahan ko. Di ako kay ginatulatan na ako sa. Ano mo panyapon na to? Salamat sa patamsak to. Lipay na ko to nga rakada to. Si Kulot ba mo tiro? Hindi na ko labag trabla eh. Pabla to buangit mo yan. Katlo kabla siya ka imot siya to. Matcha ko to babae ba to daog ya ba ko yan. Ano siya? Ang gali imot yung talakan. Nabisit yung Namatcha ko lang. Oh, agi blang. Sobra pa sa babae mag-imot. Matcha ko to minapos na nga. Imot. Mas straight na pambok mo. Pero demo pa ko sa pag-imot. Bisit galuwa ko si Uba. Si Kulot to man mo tero to si Kulot. Ambot ko ako guro hindi ni mag-attend sa LS pila ka bulan guro ambot na ibi ni guro si Kulot ay. Ano guro nga panawagan niya ay. Gabi tira ni pakresa kung to. Ginimo yung kagi na. Imot lang to. Nagi mo pasyon ni Kulot eh. Ang paimot-imot. Gulpilan si Blay maimot siya sa inbox niya. Kanami isang kuskus mo sang CR. Tapos gulpilan siya maimot sa inbox. Tarong ka na. Sakto mo na. Diba to? Anong pala kaya mo ko na yan? Gwapo. Nagi nga bra no. Lagi. Music. Cute mo. Bali lagi. Mamilit si. Ako ganing ban guro natakanan na sa akon kay mag-chat sa akon ay ko kaya reply wait akong gasin. Imo yan imot sa Mariusip Kulot. To no. Silik yan. Tapos sila pa to ba? Tagaharo taya. Putar tagaharo na mo agi. Inuuton man. Kalimtik ng brani. May nag-game lang ako siya. Sige luluka ko na si Uma. Puta subong na makuluad daw ba? Nagi. Picture out na akong kagulingan magagigin man milit sining lupay ulit. Do bitokon kay mga gi. Bitokon yung mga gi. Hindi ka pwede mabuli. Kay kung bulion ka magisi ka gid. Pilinti ka kulo sakit tayon. Tingnan po Isip ba magreklamo. Sakit. Hindi ka bagay magagi ya. Ay kung magagi ka gisi yung mabuli.
Nipis nga gi ginasabay. Utang nga ng grasa, sobra ka nipis. Mami Dayban, Ilonggo, Happy New Year. Happy New Year sa'yo, Mami Dayban. Happy New Year, Mami Day. Happy New Year. Natatawa ako kay Epa kasi ano, kay Mami Dayban kasi sabi niya sa'kin pag nabakla daw ako, yung sobrang ano, sobrang thin yung katawan ko. Wasak na against ko. Gupi ko. Gupi nga lata. Hello, ay gulagi, gulagi. Nabuli ko sa tulog, baga pang hindi. Bitok. Utso pabing laba, no? Tapos ang bukol, 4, gay. Ngisi, ang buli. Nga sila mo, CS ba? Visit ka kulot. Malo ka. Grabe, tira na yan sa akong Mami Dayban at tuturan diyo. Natira ko na ipag-crisp na. Tulog. Grabe, tulog sa tulog na. Mas Sana. payat si Wamos, kilala mo si Wamos Ilong. Oo, Mami Dayban, kilala ko na. Di si Wamos, siya mo ganyan datura. Ganyan talaga yung katawan ni ni Wamos, siya Mami Dayban. Sino na siya? Si Wamos Cross ba? Ang butsin, ano. Ang, Hello, Mami Dayban. Love, mama. Dahil sa sa panahon nila Wamos kasi Epan at saka Kika Lodos. Yung panahon na nag-start sila mag-YouTube, medyo hindi pa uso yung lagasan ng ni Lolo noon. Bahala sila dyan kung sino sila. Wala akong pakialam sa kanila. Kaya nga. Hello, Papa Chris. Kamusta na? Ito, may okay lang. Miss you, Mami Day. Ayos ka na datoran de. Kapakal ka na naguruay. Salamat to. Mami Dayban siguro ano na to. Umiinom na naman to ngayon. Di ka ba nag-shot Mami Dayban? Dayban 1, may grab shoutout sabi ni Torande. Nagpusog akong sulok-sulok ba? Mami Dayban, miss you din. Epa. Matutulog na yan si Epad, Mami Dayban, pero ang dami ko sinasabi. Ano yun? Nagising kasi ako kasi andyan pala si kapatid eh. Nag-iing abisyo mo. Mami Dayban, Randy, hihihi. Ngayon tapos sa paglaw. No, ayaw sa magkadlaw. Ano na pong gano'n lang. Wala ka pa na rin? Ren. O, dito kasi na si Randy. Hindi, yung anak ko nasa kabilang cellphone naka-charge kasi. Natawag ko kung pa nandun pa ba. Grabe mo sila magpulaw, ano? Patay ka na yan. Yawan ka na yan. Literal pa yan. Kampala lang ang pao. Pero kung tuon man. Nabayaan ko lang muna. 'Yan. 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 'Yan.
Kurante ano, dahil sa eskwela. Ubas ng kumeles, Salamat sa patamsak po. I remember the time we spent together on those drives. We had a million questions all about our lives. And when we get to New York, everything's alright. I wish you were here with me tonight. I remember the days we spent together, not enough, and it used to feel like dream. But
exit old America. Never thought I'd loving you now would hurt so much. Tinara, ay, taas. Tinara, falling Falling in love. confident. I need a loving hand to gonna pick me up. And every night I miss you. I just woke up. Then all the stars are holding you tonight. Ay. I remember the time you told me about you were alright, and all those things you said, and I just couldn't wait. Oh, times and now. Hindi ko na alam. Ano ba bang Dito kanta na yun? pakinggan mo kanta to ng anak ko. Wala. Sige. Tanapin ko na sa memories ko yan. Wait lang. Ito ang salita ko lang na tulan. Wait lang. Hindi, isa ba lang. Kumakanta kasi sila. Tell you I'm sorry. You don't know. May kasama siya. No New Year to eh. No New Year. Sa live nila. Tulan ni Mami TV. Salamat po. Salamat sa support. Manap na nakakunto. Kulot, malapit ka na mag 1K. Oo, Mami Daiban, sana, kasi, ilang beses na ito nag-start, pero lagas pa rin. Pero okay lang, Mami Daiban. I hope na tumakyat na lang, ng mabilis. Siya yung kumaganda. Na-miss ko tuloy umuwi dun. Nasa karaoke yan. Nung New Year to. Yeah. Hello, three viewers. Abnoy. 3 viewers yun dyan. Practice na sa Nawala signal niya. Abnoy niyan bata, hindi. May boses kasi si Jo, pero hindi siya ba nagta-try na sa contest?
Sa Hindi. mga Dati. sim Hindi, kumakanta lang yan sa school. Kumakanta lang yan sa school, pero hindi siya nagko-contest kasi yung ano niya talaga is sa ano, is kinukontest siya sa mga quiz bee, ganun ba? ah, Sa mga test talaga ba, spelling, essay, mga ganun. Sa science, sa math. ang gandang boses niya kasi. Pero kumakanta naman siya sa school, pero mahiyain kasi yan na bata. Sobra. Kung gano'n lang, ayun lang Kita yung mo, problema. kita mo kahit sa LS ko nga nahihiya nga yan. Oo, Hindi ko lang yan pinapagalitan. siyempre naman, yung ano, hayaan mo na muna. Darating din yung ano, yung time na ano, siya yung magaganahan sa ano. Hayaan ko lang naman siya. May time din yan na baka nga sabihin niya ano ko sa'yo niyan, ano, huwag ka na Na, mag-YouTube ako na lang. Mami Daivan, ba't na parang napaaga ka ngayon sa ano, sa LS natin, ano? Wala ka bang trabaho, Mami Daivan? I swear I don't mean the stars of the sky. I swear like the shadows of moon in the sky. Sabi ko, for better or worse. Till the tears fall. naglalag na naman. You better do that to us well. I'll love you. Ayan, nakalila na yan. Hindi ako niya pagpa-IK ni namon. Enchanted Kingdom namon siguro matagal na to. 5 years na. Tagal na. Ang video lang to. Nasa Pero na-upload memories mo ko. yan? Na-upload mo? Oo, nasa memories ko. Na-upload ko. I-share ko nga. Sige nga. Buhay na single. Simula noon hanggang ngayon single. Tapos nag-usap kaming dalawa. Sabi ko sa kanya na magbo-birthday na ako, malapit ng birthday ko. Sabi ko sa kanya, oo, mag-birthday na ako, malapit na. Sabi niya, oo, tatanda ka naman. Tapos sabi ko, oo nga, tatanda ako, single pa rin ako. Sabi niya, ikaw lang naman may problema. Sabi niya, kasi puro ka sabi single. Tapos kung meron naman, ayaw mo naman. Guwapo. Galita pa tuloy ako. Very supportive. Hmm. Basta kami nga daw, abnormal. Gamay pa di sa Si Jo? First year high school pa lang ata. First year high school pa lang. Tignan mo kami kulot. Tignan mo kami. Nagpapadis kasi kami nito noon. Tapos lasing na No. lasing ako. Padis, di ba? Padis ano yan? Manila. Ano? Inuman. Padis point pa lang. Padis po. Kasama ko mga pinsan ko. Tapos siya, dinala ko din doon. Gusto ko din kasi makita niya. Tapos ano na kami umuwi. Alas 5 na madaling araw. Di wow. Gising din siya. Ako lasing na lasing. Siya lasing na lasing sa pulutan.
Ay, aba. Ang sarap lang Bugog. balikan ng mga Bugubog din alaala. ah. Bugay. Bubog mo. Oo, 4 ka tower mo naubos na. Okay, hindi ka man yawan ba no? 4 ka tower mo naubos. Tapos, Mas agsidyo ano yun. lang kami inom, 4 na kami inom. Tapos, ang duwa ko, ang pakaisa ko, kagang nagyoya, naguna puli. Yung bili nila sa amon, ang ano, ang, tat, ang, Ikaw ang 3 ka tower pa eh. Kay duwa ka tunga-tunga mo. Tapos, may isa pa bili mo. Duwa kami sa pakaisa ko. Basta magaga. Wala pa. di mag-apat ka tower, sakit-sakit nila yan. Na Japan ba? Na Japan na. Sakit-sakit nila mga bugubog ka na rin. Nagbubugi. Enjoy man sa kami live band ba. Yun sa bagay. Kupod ka mo. Mm. Upod kami. Maya ba? Parilis ano? Nasanay sa may kupod. Isa sa iba na po din. Alam mo, mas ano, masuguran niya na sabay sa mga markada. Ano na, tuloy-tuloy na. Nabayaan ko lang sa kung gusto. Yung hindi man siya. Okay lang ang ano, na madala siya. Na mature na iya utok. Mature na kami sa akin sa mga bagay-bagay. Pero ano, mas Uy, mayo para gina. hindi sa magminanam. Oo, pero kung ano, kung bata pa siya na amo sila. Laway man. Okay lang ang ano, nga gainom-inom siya. Pero at least, ikaw po diyan, dala sa balay niyo. Pero talagsa ka Pero lang iba kita. hindi. Ilaw talagsa Iba mo na. mala. Ano, Ano bla, una pa sa bla. Ano bla sa New Year bla, una pa sa bla. Una pa sa bla. Inom sa akong anong oras ang naog. Alas 6:30. So good na sila inom. Tapos sa kapuli na ko. Grabe, nanay mo na. Grabe, bata yan. grabe lang. Eh, si Opo doon si Papay, no? Pwede sa papay. Sa balay lang man. Hindi man pwede sa sagwa. Oo. Pero si Papay daw wala man gaano. Wala napalugtanan na mo niya basta ang mga upod na kami dira lang pero iba nyo wala napasugtan. So, ayun na. Tumalagsa ako ka na lang ito makakita mga mga kabataan. Ito mo bisan yun na spoiled sa namon bisan nambalan sa namon nga tawag ni dakat to na ako pod to hindi ta naray. Mas bayo na kung madalay sa ano, sa paghamtong yun. No? Awan ka na siya pilit daw. Sa bagay, hindi mo nalain kung mag-inom ka. Lalo kung pag-abot sa ano. Ay, doon nagdumad ko man ang kabataan ko sa una. Sus ako gani isang second year high school kung kursos kada buhi niya mapuli mas blaya puro kami na mga classmate ko isa kami na tricycle na puno-puno inom kami na tan. Hinarap ko yung sikat video. Bayo gina.
Duwa sila no? Ne, Jo. isa lang na bata ko. Yang gamay di ay sino to? Ito bangon dito kay Papa, isa lang ang bako ni Kayla, isa lang bata ko. Ay, gali. Hindi, ang nalamin kong duwa sila wala sa ano, kay Papa nila. Tatlo na sila sa kay Papa yung asin. Ah. Pero may close sila no? Oo, wala ko na siya natuduan. Hindi kita mo sa ano, kaya sa una, sa wala pa ko may YouTube, ano gid ko yan, tutukin ko kay Rafitul ko yan, as in gid yan. Di, ang mga gagawa ko tanan, mga halos, kalabanan, amo gid ang problema. Halos ano, lahat ng mga case doon, ano, yung tungkol sa ano, sa mag-asawa, tsaka ano, naghiwalay, tapos nag-asawa ulit, tapos kasama yung mga anak. Tapos amo na ano na ang partner sa ila tatay ka ginasakit sila. Wala. Sige Una, na, kalabanan kamagalitas na sa sila. bata ko, yung bulandra ka na niya. Spoiled na sa mga in-laws ko, ay. Nugay ka din laglaw, pinalangga na nila, o nagka-eha na nila. Umugi na pinakamasakit na part sa ano mo sa isa ka ano ba sa isa ka relasyon na ano for example ikaw or ako ah byudo ako na tapos nagkanubya ako liwat tapos yung bata ko hindi gusto sa partner ko wala. Pero ako do sa wala na sa ako siyempre palangga ako ang babae tapos ang bata ko hindi palangga wala. Tapos ginasakit ang bata ko do sa wala Ne, lang damo ng part mo damo ini gani wala. May ayos na sila doon. Nag-isa pa, kabalo ko sa papaya, tabo mapasugot nga muna bata. gani Grabe na sa kaplangga nakita niya. ko nakita po dan siya nga mga ano Isang gamay pa na nga daw. Halos so na madapuan ka lang, oh. gani thumbs up bro hello ano Sisi hello Priscilla salamat sa May patamsak dalang Sisi shout out sis. nag-uusap na kami dito na ano ni Epa Sisi kasi ano malipas oras lang at saka ano WH na rin yung ano yung tabol ko rito. Kamusta dyan, Sisi? Kamusta yung paglipat niyo ng bahay? Nakalipat na ba kayo ng bahay? Sis Epa, Randy Lounge, sabi ni ano, si Priscilla. Nakalipat na ba kayo ng bahay daw, Sisi? Kasi daw sabi kanina ni ano ni Priscilla ano, nagligpit parang transfer ng ano, mga gamit. Mm-mm. Like the moon, stars on the sky. And I swear. Randy Pasokli. Nagbaba ng bahay si ano, si Sisi Crisina. Pero nandun suklian mo daw si ano, si Crisina. Di pa tapos bro, pa unti-unti lang. Ah, okay. Sobrang dami siguro ng ano, ng gamit niyo kay ano, Sisi. Malayo ba yung nilapit? Ano yung tawag doon? Ano yun na pa tawag doon?
Nilipatan? Ano? Nilipatan? Nilipatan. Nilipatan. Oo, nilipatan. May mentor na ako, may dictionary pa ako. O, di ba? So, Randy, ano daw, sabi ni Sisi, suklian mo daw siya. Hindi ka to, Randy, nagsusukli. For better, it's better, strong. I love you much better, dream much more, and I swear. Natatawa na lang si Sisi, oh. Sakit ng kantang to. Pang bigo yan, ah. Tinanggap ko na may mahal siyang iba. Natanggap mo ba talaga? Tinanggap ko na. Hindi pa naman siguro legit yun. Pwede pa naman siguro maagaw yun. Tinanggap ko na eh. Okay lang yun. Tsaka Kaya wala akong time sa pagmamahal. Habang nabubuhay, may pag-asa. Ayoko ah. Sabagay marami. Ayoko ya. Bahala sa. Sisi bro, PM. Sige Sisi. Oh. PM kita Sisi. Gabi, ano tama? Isang ano gani, isang 30, isang New Year bala. Hindi ka video okay sila. Tapos gabi ka parang kami nagkaroon. Tapos ara man sila. Ang ex-husband ko, ang asawa niya, ara man sila. Hindi kayo naghahay man kami mo. Kung okay man. Ano man. Oo, nag-greet man sila sa akong Happy New Year. Tapos sweet sila nga doon nakatubang ni Jorel ang cellphone sila. Wala lang ko nabatsagan. Wala ko na sila. Wala lang. Siyempre, tagal na 9 years na. Parang wala lang. Parang friends lang. Wala namang ilangan. Wala. Doon sila pinagaling nga duwa na kuya sa akon. Iwas nilang ang cellphone. Iga. Pero ara man ang babae. Oo ah. Ah. Ano lang interaction? Wala man na reaction na. Wala kayo magaya na kami sa babae. Sabagay, okay man na. Ako bisan ako din, di man Magaya ilang na kami ako. sa babae. Papalayain na kita. Sabi na kanta. Tagal na. Pero ang laki, anong reaction sa laki? Hindi ba katis dito. Nasa subong ano pa nang laki sa akin. Pero wala ko ba ano. Hindi ako nakabilong bata eh. Ano pinakasakit mo?
Malaki. Sobrang na Basta tunga. nakita mo na nga okay na. Hindi mo na kinanglan ng labutaw pa. Benita Ogalesco. Magandang shoutout sa'yo, Benita. Salamat. Salamat sa patansak. Salamat, Benita. Padugo o kanta mo. Kita ko lang. Happy ka? Oo, bakit? Sana happy mo. Alam mo na, iisip mo na kasi ang botso niya palayain yung sarili niya. Hindi, naisip ko na kasi yan pag mag-boyfriend ka, tapos uuwi ako, tapos mahahati yung oras ko sa anak ko at saka sa lalaki. Na, huwag na. Diba? Minsan na kami magkita ng anak ko, tapos mahati pa yung oras at attention ko pag uwi ko. Na, huwag na. Diba? Umumala lang istorya sa kabuhit. Ano? Liwat-liwat na lang. Yan, bahala talaga. Tapos pareho na, okay ka mo sa una na, okay ka mo, happy, tapos mabreak ka mo, move kita nga. Solo ka. First yun na night ko, okay pa yun. 6 million viewers, nag-love shoutout. Na 6 Pangalawang million automatic. pangalawang kita nyo. Atin sundo pa yun. Pangatlong kita nyo. Kain sa labas, kain dito, kain doon. Dapat nakita nyo. Pumupunta sa bahay nyo. Panglimang kita nyo. Medyo... Dasi ko lang matakaan. Dasi ko matakaan. Sabi nga na isang linggong pag-ibig. Lunas nang ika'y nakilala. Martes nung tayo'y muling nagkita. Miyerkules nagtapat ka ng iyong pag-ibig. Huwebes ay inibig rin kita. Biyernes ay puno ng pagmamahalan. Mga puso natin ay sadyang nangawitan. Sabado ay muling nagkatampuhan. Ang pagsapit ng linggo, giliw ako iyong iniwan. O kay bilis ng iyong pagdating, pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Natulog ako nung ikaw ang kapiling, ngunit wala ka nang ako'y gumising. O kay bilis ng iyong pagdating, sa isang iglap lang, pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Sana nawawala yung lahat. Sana lahat ng tao mahaba ang pasensya. Ay naku, wala akong pasensya, sabi ko sa'yo.
Yun lang yung pinapahirap kong epa sa buhay ko yung yung pasensya na tinatawag. Diyos ko, ako talaga, wala talaga akong pasensya. Kaya sabi nga ng anak ko, napakaswerte ko kung makahanap ako. Napakaswerte ko kung makahanap ako ng lalaki na kaya yung ugali mo. Lalo wala akong pasensya. Oo, yun talaga epa. Kasi Magagawa ko ulan. Nakara ka pa da, arata na kay. Tulog ako, si ano ang kapiling. Na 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 na. Isang iglap lang, nagda ng lahat. Okay lang yun. Wala lang lahat. Wala lang trabaho natin. kayo, Kaya ko pa mawala ng boyfriend, pero di ko kaya wala sa baho. wala lahat, wag na trabaho. Natulog ako, ikaw ang kapiling. Wala ka lang ako. Tulog na ko ba? Malak Tulog ka na. taklot. Okay, napukan ba matulog ko lang ako dyan. Ako dali lang. Nak, good night na nak. Sweet dreams. God bless. I love you, mama. Chup chup. Sleep na ha. Muna ka rin tulog siya. Ay, matulog na ako pala pa. Paway ka na. Oo, nak, matulog na ako. Kapamati ka na lagi sa akin. Kasi nag-mute ka ha. Gampang ka pa? Oo. Nabatian mo dito nan ko na pangwakal? Ha? Warat ka na naka-earphones ka, wala? Matulog na ako. Patyan ko na. Hindi lang.
Hindi na papatya, gatsa siya. Patya lang na ka matulog ka na. Baby Loves Channel. Free. Ahahable. Tulog na kami klase ka pa ba? Makable ko lang yun, no? Bless, I love you. Anong ble mo dyan? Bye-bye na. Hindi na papatya later na patya kung mag-sleep ka na. Huwag ilabas yung dilat. Mapapaso yan. Narinig ko lang wala pag nagsasabi ko dito. Matulog ka lang. Trabaho pa ako bukas eh. Oo, maga pa bukas. Umaga ako bukas, 6:30 ako magigising. Kasi, magpa-alarm ka na lang. 3 cellphone na yung naka-alarm ko. Huwag kang ano dyan. 6:30 ako magigising. Tapos pag alas nila na 7, matutulog ulit ako. 9 ako gigising. Pahinga ka na. Tapos makaano ka na. Pakaipon ka Good lang. night everyone. Kulot pa picture. Pa-picture ko sa ano? Ano sinasabi-sabi mo dyan? Kulot, ang atob lang ba sa simo? Utod mo tong gimpre mo. Atob lang kulot. Utod mo to? Manghod mo Pagin to? pa nga naman. Atob lang nagkakanta sa Sabihin man. ang lalaki tublahaw. Nag-premiere ka, di ba? Oo, Gagitara magod na ko sa to. chika Oo. mo. Gasunod to sa akon. Amo to ginasundan sa kapid. Ha? Amo Ano? to ginasundan sa kapid. Pila ka mo kumaguto daw? Anom kami Apat? tapos may adapted kami isa. Ang subang amo na nakapamana pastor? Mm. Ikaduha ikaw? Oo. Tapos amo to din ng lalaki. Tapos Seryoso ang naman. Seryoso tapos naman ang yung kaped? Ang kaagutan yung adapted? tapos sa kapid, ang gapiano to balang yung premiere ko. Nga pareho sa kapid kad ako. Tapos amo na din ang agot ang adapted. Oh, I see. Nga lain tayo tsurang kasunod si mo kulot ha? Dugwapo tayo sa imo ha? Oo. Sa totoo lang, wapo nun. Wala na Kaso idadya lang, kulot? 27, hindi, 26 ata. Hindi ko bata pa. Ay, 30 to. Ha? 30 to. Hindi ko bata pa. Bata pa. Seryoso naman. Yung Bibilabs, ang daming alam ito. Okay. Seryoso. Hindi talaga ako mahilig sa bata. Nasusuot talaga yung mas matanda sa akin. Mas maganda nga yung bata. Tawa-tawa si Jerolo. Huwag kang tumawa dyan, Jera. Dead na ang kulot. Luisit o si Baby Loves. Hello, Baby Loves. Nandiyan ka pala, Baby Loves. Hello. Si Baby Matulog Loves. na. Entertain mo na yun si Baby Loves. O sabi ni Baby Loves, mas masarap yung bata daw, sabi ni Baby Loves. O, di ba? Oo, Baby Loves. Masarap yung bata kasi pak na pak ka talaga sa kama. So, lalaspagin ka talaga ng todo. Pero ako kasi mas gusto ko talaga yung yung mas matanda sa akin kasi I'm not looking after that. Gusto ko yung parang ako yung pinapampered. Ako yung inaalagaan, di ba? Kaysa kung bata, ikaw yung mag-a-adjust. Ayoko nang ganon. Ayoko nag-a-adjust. Gusto ko siya yung nag-a-adjust para sa akin. Di ba? Mostly talaga sa mga nakarelasyon is mga may edad kasi sa akin.
maganda talaga yung bata, malakas, powerful. Sana all malakas. Kahanap mo ng malakas pag-uwi para tawa-tawa si Gerald. Kahanap mo ng malakas pag-uwi para Ano, baby loves, gusto mo yung bata? Child of yun yung ginagawa mo yan ah. Ako yung jowa ko nga matanda sa akin, ako nag-adjust. O, di ba? Ikaw yung nagda-drive. Siya yung masarap nagsisteady. lang mag-drive. Favorite ko kaya yun. Mas gusto ko kaya ako yung Visit. nagda-drive kaysa ako yung nagda-drive. O, di ba? Totoo. Visit the topic to ah. Anong Pero kalokohan totoo ito ang yun. ginagawa niyo sa LS ko ah? Hindi ka lang magsasubmarine ka ba? Mag-helicopter. Helicopter di ko pa naranasan. Submarine pwede pa. Sa channel na to, parental guidance. Anong klaseng pag-adjust yung baby love? Sige nga, ako nag-adjust sa ugali kasi isip bata. May ganun talaga. Yung naging jowa ko sa na sa Macau. Di ba? Mas matanda siya sa akin ng 14 years. Ano, Ay, nag-adjust ako, sobrang isip bata. Sabi ako, Sana all adjust. pero ako kasi yung tipo ng tao na di ako marunong mag-adjust. Bahala ka sa buhay mo. At kita, Ay, bumalik nako. siya sa akin, break ulit kami. Kasi ako nga Ay, mag-adjust. nako sa inyo. Maganda pag bata kasi powerful yun. Grabe. Tinatandaan ka. Grabe nga, laspag simula. Grabe nga. Grabe nga hangat Binubuhat simula. ka pag bata kasi, binubuhat ka tapos Bakit kahit matanda, kaya ko namang buhatin buhatin ganun. Baliktad Kahit nga, mas, dapat sana sila mag-intindi sa atin. basta okay na ako. Babalik Hindi mo, yan, babalik sa'yo yung mahal. Huwag kang mag-alala. Habang nabubuhay may pag-asa. huwag mo sabihin sa akin yung kulot na babalik. Paano babalik? Yung tingasan na siya, babalik. Nakalimutan ka ba? Ikinig si Gerald dyan. Galitan ako na. Hindi, meron naman talaga bumabalik. Ayun ko nga. Bumabalik naman talaga kahit ilang taon yung nakalipas tapos hindi na malayan kayo pa rin yung magkakatuluyan. Sana may Sana pa. ganun, no? Walang ganun. Ah, Basta ako alam ko sarili ko, 15 years pa ako bago mag-asawa ko. saklap pa, dalawa kami jowa niya, dinagdagan ako. Oh, pasalamat ka sa sa jowa mo, hindi ka binawasan. Mas masaklap yun pag binawasan ka. Pero pag dinagdagan ka, dapat masaya ka doon. Diba? Ang mukha mo kulot. Oo. Ganun talaga ang buhay. Kailangan magdagdag para at least masaya. Aba, masaya. Never. Never. Akala ko ba matutulog ka na? Salita ka na salita dyan. Si Gerald tawa din ang tawa dyan. Ano, kasi nga, ganun talaga ang buhay. Totoo naman yun. Masaya talaga kapag marami. Di damihan mo din asawa mo kulot. Tingnan natin kung di ka papalayasin na Iris dyan. Masaya ka dyan, masakit nga eh. Si Kayo, kulot, subukan mo nga kulot. Damihan mo nga asawa mo. Tingnan natin kung di ka itatapon na ay, Iris. sa totoo lang, marami akong asawa. Ay, nako. Ay, ako lang yung malakas, no? Mas, di, Hindi kayo di, kakagwapo ng lalaki yun. ay, wala sa kagwapuhan yan, Epa. Wala sa kagwapuhan yan. Ay, nako. Ako talaga turn off ako sa mga lalaki na gano'n. Maraming sinungaling na lalaki. Oo, marami talaga. Marami talaga. Wala na akong sa kanila doon. Labas ako doon.
Talaga Tulog ako nung isa ka nangyari na yung din mga nun. ganyang ano, istorya, tulog ako. Isa ka na din nun, Kulot. Wala ko narinig. Nasa performance na o visit si Baby Loves to. Ako, Baby Love, siguro tama yan. Sa performance yan. Ako kasi di ako mahilig sa sex eh. Kaya naganap siya ng mas grabe. Ano, diba? Pag fighter ka talaga. Pag Hindi hindi ka kasi ako fighter, mahilig doon. iiwan ka. O ganun ba? Pero pag ano lang, tingnan natin. Yung expertise ko naman lang, mag-submarine, mag-drive at saka yung yung mag-BJ. Wow, sarap nun. Tingnan natin. Oo. Ano, mas masarap talaga yun. Pag ganun. Pero ano, Good night na. Nandiyan yung depende ko naman na sa si ano. Ilonggo. Marami naman kasi, Tumaya. marami namang pwede gawin na ano. Ang iba hindi naman gusto. Depende sa sitwasyon. Kung paano ka magdala. Bahala kayo dyan. Basta ako, alam ko tigang ako ilang taon na. Bahala kayo dyan. It's still counting on. Paano naman si Baby Loves nito? Ang jowa niya malayo. Sabi nga nila wala raw sa kapugian at kagandahan pagalingan raw performance. Bakit may video call naman? Visit ka talaga eh, Pao. Ito naman, may video Tumapay pa to call si naman. Baby Loves. So, visit na yung dalawa. Ay, video call naman, di ba? Yun nga lang, tingnan mo lang. Tapos kunyari, subo-subo ka din. Tapos, di ba? Oo, meron, ano ko yan, naranasan ko yan before, nung single ako. Sus, Diyos ko. Alam, Naranasan ko na yan. oo, Huwag kang dyan. Hindi na tayo hindi naman, virgin. okay. Ang ano, kasi pa, yung tao, hindi pwede na hindi pwede labasan. Meron time talaga na ano, na pwede ka, ano, na ilabas mo talaga yung mga ganyang ano, sa sitwasyon na yun. Kasi talagang maiirita ka kapag hindi ka naglabas. Bahala ko dyan. Ayaw ko Basta video ako call sanay ako na before. hindi ako nalalabasan. Baby loves, hindi yan ano, hindi yan masama na ganyan yung gagawin natin bilang tao. Kailangan din natin yan. Talagang maiirita ka kapag hindi ka nilabasan. Basta ako yan, Reality, manonood lang ako. Bahala ka dyan. Mag-video call ka dyan. Basta reality manonood yan lang eh. ako. Huwag mo akong isali sa pag-video call mo. Ano Manonood ka lang ba ako. abnormal pag hindi ka nilabasan? Alo? Lalaki Oo, lang yan eh. Babae, hindi na yan. paano nilalabasan yung babae? Malay ko sa kanila, baka nagsasalsal sila ako. Hindi ako nagsasalsal. Uy, bahala ko dyan. Mm. Kahit Natural natiga lang ako yun. habang buhay, Hindi yun bahala ko. bastos ah. Natural lang yun. Natural sa tao yun. Hindi, akala ko talaga nung una, lalaki lang nagsasalsal. May Hindi. babae pala nagsasalsal din. Oo, Hindi ko lang marami, alam. marami. Kaya ayaw ko. Meron Hindi na ako. ano eh, gumagamit ng ano eh, ng suklay, pinya. Kaya, Oo, pineapple. Ang ano, ang hindi hinati yung ano, yung pineapple, yung pinya, nakita ko epa. yun. Oo, Nakita talagang ko. sobra talaga, oo. Yak. Grabe yun, grabe yun. Ako bahala Hindi, na. Uy, hindi na bahala. normal yun, epa. Hindi na yun normal. Bahala tanada. Hindi na ako labasan. Tila ka to. Basta mapatay ta ko na white kata na problema. Pero ano, may times talaga na may irita ka sa ano, sa ganyang sitwasyon. Natatawa na lang si Baby Loves, no? Baby Loves, pag Oo. nandito ako sa Lesco, ganito yung mga usapan dito. Hindi, dati may, karoon nga kasi ako ng jowa dati. LDR kami. Di ba? 4 years kami na LDR. Sa Saudi siya nagtatrabaho. O di ba? O di ko mag-Maria Palad. Sa di mag-Maria Palad na siya titingin na ako. Oo, Bakit ako dadamay, di ba? SPG ang mga pag-uusapan. Oo, oo, Baby Loves. Ano nga eh, ibang YouTuber nga eh. Inaano pa eh, dinidemo pa nila yung about sa sex, about sa ganito, paano kalabasan, di ba? Sa atin ano lang to eh. At least naka-live stream din tayo, at least ano. Hindi naman to bawal.
Basta Meron ako talaga alam ko, yun. baby loves, tigang ako. 5 taon na. Diyos mio, sana all. Bakit yan? 5 taon. Paano na lang yung lalaki pag nasa malayo? Di ba? Sa Hindi bagay, magsa... Buti oo. nga nagsasalsal. Ako nga hindi. Diyos ko. Kaya nga paano maraming maraming Walang bawas OFW to. na na nagkakaproblema dahil sa LDR kasi iba pumapatol na lang sa may sa ibang lahi diyan kahit na alam nila na delikado. Mostly sa mga OFW sa halos lahat parang babae talaga yung mas maraming problema. Sa Basta ako, lang problema ko ngayon, wala akong jowa. Paano ako nito pag-uwi ko? Tigang pa rin, tigang na umuwi, tigang pa rin babalik. Parehas kayo siguro ni Baby Loves, no? Dalawa kayo tigang. Tigang na uuwi, tigang na pabalik. Ay, naku, buhay sana all tigang. Sana all may asawa. Huwag kang ano dyan, Kulot. Di ba, baby loves? Sana all Di may ba? asawa. Sana all may kinakapa pag gabi, pag malamig. Di ba, baby loves? Ay, sila Tayo yung may kinakapa kinakapa. natin unan lang. Di ba? Sila yung may kinakapa. Ikaw Ako, yung, bakit ikaw wala ka bang graduate na kinakapa? ako May, nun. may baon na kinakapa si Kulot pag malamig. Bawal na kasi, bawal na. Bawal na. Huwag nang i-push. Bawal. Nabubuhay ako ngayon na walang sex. Talaga ba? Aras narinig mo Oo, ba? tigang na ako kulot ha. Nilumot na akin. Nilawa na nga kayo, sis. Sa'yo nilumot, kaya paano nilawa. Nilawa. Mga visit yung mga tao dito ngayon, no? Buti pa si Kulot. Ginawan yung Dating porn yung ko ah. buti pa si Kulot, baby loves pa. Bunot ba ang bunot si Eh, yung Kulot. mga linti, yung mga tao, niyupod ko diba? Sana all ang makaunat Ay, ng bubunot. shit. Ano nangyari sa mundo? Yung mga nanonood dyan, pakilagyan na lang yung tenga natin ng asukal. Alam mo, kaya nawawalan ako ng gana na makipag-video call, Kasi makipag-chat. matatamis yung usapan Kasi natin ngayon dito. mabastos na iba. Ay, usapang tigang to. Siguro pag nag-LS ako paano yung yung ilalagay ko sa description tigang. Subukan mo ibaba kami yun. Para lang sa mga taong tigang. Ewan ko ba't Ay, hindi ka naman tigang. lahat ng pumunta dito sa sa LS ko, wag pumunta yung hindi tigang, dapat lahat tigang. O ikaw, hindi ka naman tigang bakit ka nandito. Nakakaslit nga. Sana sana pag-uwi ko ulit matusok na, baka makalawang na ko, hirap. Kaya kaya baby loves, ako nga sabi ko nga baby loves, uuwi akong tigang. Ano, Masarap akong tigang. ano, Sigurado itong matres ko may marami, tigang. marami pa namang talong. Hindi kaya ah, Pag uwi ko nga baby Marguso, loves, wala Marguso, pa at rin least may akong rapon kahit na konti. nababasa. Masakit na masarap yung tinry ko kasi yung Margoso sa puwet ko. Okay naman. Sarap na ito. Medyo masarap na masakit. Good night ko, Dok. Kanina ka pa nagulat. Alam mo, takpan mo nung kumot yung tenga mo, pa. Tanggalin ko yung earphones ko. Wag na. No ka.
Alauna na, oh. Bukas maaga ka pa. Bababa ako dito. Umayos ka Wag dyan. na, wag na nga. Visit, ayaw ko ng tulong, di maugat-ugat. Visit, please, bibilab siya. Damo ko Hindi sila ka ba? mote para maugat-ugat balinghoy blaw. Tig-apa. Taunta kung di nagasarang-gasarang hindi mo Siguro mabatyaga naman ng eh. Haba, saan ko paggabot. rin Ang paggabot, ang pagtustok. Lalo mo, ay guro kamuti kung balinghoy, no? Hindi Ang mo pa pagpaan kabada buka. mo. Yun di po, takakulong katulog mo. Dilat sa gilid. Lalo mo, hindi mo pagpaan lutak. Lalo Yun, kulog. Kulog na. Kuha ko na akong earphones. Matulog ka na kilmaan? Mm. Ito siguro tulog ka na. Tulog ka na kay alaw na, no? Aga pa talbos. Masarap yung talong na tao, kulot, maugat na mainit, masarap. Ayaw, sabi mo, kaya ano, gamitin mo ano, kamote. Kamote, tsaka ano, anong tawag sa balingoy? Masarap yun. Pag may bulitas, masarap ang... Ay, nakakakiliti. Oh, shit. Hindi. Laway kung may bulitas eh. Pa kasi yung pag ano, pag yung lalaki may bulitas, nakakapayat kayo yun. Ipapayat kayo ng ano, nung bulitas. Hindi healthy sa katawan yun. Daming alam. Naranasan ko yan. Kasi ano, Hindi magpalagay ng humps. Oh, di problema ba yan? hindi, yung masarap ay paalam mo kung ano, amimilok kanding. Gumagawa ako noon before. Milukan din. Damo ko balaan yun. Oo. Kasi ano, parang pag pumasok sa'yo yun, parang aabutin mo yung kisame sa sobrang Sana ano. all naabot yung kisame. Oo, oo, i-try mo, ano, I-try ko solid. kanino ko itatry gago to. Hindi, pag may part. I-try mo sa Gago ano, to. ilagay mo lang sa Kanino ano, ko itry. ilagay mo Gago lang ka talaga, no? sa kamay mo. Di rin masarap Subukan mo. yun, yung sumuka. Hindi ikaw na hindi ako magkakamay ka lang naman. Huwag na. Ano yun? Tumbo yung tumitira sa'yo. Magkakamay ka. Yak! Lagay mo yung ano, yung amimilok ng ano, ng kanding sa kamay mo. May goma naman yun eh. Tapos Ikaw ano, lang daya. Nga kuya mo tudluan mo. Hindi gawin mo yun. Bakit ako? Nabuhay nga ako na naman taon na walang ganyan. Isit. Tapos magkakamay ako. Yak! Sabi din ni Baby Loves, oh, di rin masarap yun, di sumuka. Yak! Ang hard yung dalawa, ah. Huwag niyo Oo, pong ano, iba pa rin yung pagtiti ng lalaki lalo pag pumuputok dun sa loob, ramdam mo yung init tsaka kiliti pag doon pumutok sa loob. Ako ayoko hindi, talaga ano, nakikipag-sex na may na nag-withdrawal or may bigyan ko kondom kayo na ng gano'n. tip, ah. Bigyan ko kayo ng tip. Di ba may binibili niya na ano, na deldo? Ano? Yung O deldo. bakit? Tapos May lagyan niyo na yan lumalabas ng ba ano, doon? hindi, ng ointment. Yung ointment na ano, na medyo Gago ka. maanghang. Pag Put, ma-infection ka pa doon sa pagkamanyak mo, tap- hanap ka pa ng infection. Shit ka. Gago ka. Sakit po nakuha mo. Gago ka talaga. Hindi. Totoo yun. Lagyan mo ng ano, Totoo ng yun. ointment na maanghang. Para sa mga manyak lang yun eh. Eh di sabi mo mainit-init. Yung gusto hinahanap mo yung O bakit? mainit-init. O bakit? Ha? Sabi ko ba na gano'n yung healthy. Yung sabi ko fresh, hindi Tapos lagyan mo improvise. ng gatas sa loob ng dildo. Tapos ano mo, Bakit? May butas ba yung dildo doon? Lalabasan ba yung gago? Nagbabibrate lang yun. Walang butas yun sabi ni doon. Baby Loves, ligo mo na ako kulot. Huwag kang maligo, baby loves. Nag-iinit ka na ba? Nagsal ka na doon. Baby Loves, wag kang gumamit ng ano ah. Wag Sabon. kang gumamit ng Baka Power Ranger. maiwan. Wag mong gamitin yung ano ah, yung mainit na ano, ointment na puga. Papapasok ka nun. Omega pain.
Ointment talaga. Mainit ang earth, sabi ni Bibi Loves. Eh, ako gusto ko pa rin yung ano talaga, yung fresh ba. Ay, yung fresh. Eh, ano, matitikman mo din yun pag nakauwi ka. Pero habang nandyan kayo, eh, gumamit muna kayo ng ano, Ikaw na ng, lang si- kaya dyan, Kulot. Bakit mo ng kami sitting tinuturo? water. Ikaw nakaisip niyan eh. Ikaw Hindi, gumawa. makakatulong sa inyo yan, ano, Epa, kasi Ah, ano, kahit hindi pa, anong pakialam ko. sa totoo lang, maiirita ka talaga. Yan yun, ano, yung Ay, isang naku na dahilan, Epa, bakit Kulot, lagi kang matagal na ano, akong bago. irritable, kaya hindi ko na yung kailangan para madagdagan yung pagka-irritable ko. Kaya nga, dapat magpalabas ka din minsan. Ikaw dyan lumabas, labas bahay eh. Ay, ewan ko sa inyo. Tinuturuan ko kayo ng magic tactic, magic tactic Hindi na ikaw gawin mo yan dyan, bakit? May iba pagdidis. baon bunot ka na naman dyan, bakit kami na problema mo? Namumuhay ako ng walang sex, Epa. Sa Oo, totoo lang. nabubuhay ka nga din, bakit kami hindi kami mabuhay? Eh, baka gusto niyo yung ano, yung Hala, binibigyan ko kayo ng nabuhay nga ano, ako ng 5 taon, yung instant tip na, counting. na mabilis pa rin. Ay, naku, buhay ko. Salamat, walang tao dito, no? Walang nagre-react. Hmm. Oh, matulog ka na nga. Tulog ka na dyan. For million viewers, magandang shoutout sa lahat. Sige na, pahinga ka na dyan, Epa, pahinga ka na dyan. Huwag ka na umakyat. Diyan ka na lang, pahinga ka na. Aga ka pa bukas. Mag-ano lang ako, magto 2 hours lang ako. To 2 hours and 30 minutes. Huwag ka lang ano, huwag ka nang umakyat, Epa, diyan ka na lang, sabi ko nga. Kailangan mo ano, magpahinga ka na dyan. Ito 2:30, ano ko na lang to, 2:30 minutes para ano. Hindi na ako magpapa-umaga kasi ano, baka ma-bog down yung ano, yung laptop. Baka wala na akong magamit. Concerned din ako kasi ako sa laptop pag ano, pag hanggang umaga kasi umiinit kasi. Okay na to kahit ano, 2 to 30 o 3 hours. Pero mag 2:30 ano lang ko, minutes. Good night, Epa. Good night. Salamat sa ano, salamat sobra sa ano, sa lahat-lahat. Sweet dreams, sweet dreams. Good night. Gawin ko ng 2 to 30 minutes. When there's no getting over that rainbow. When there's a chance won't go through. I can only
The world that you give, and I won't last a day without you. Wonders long and over that we go. Guys, mag-e-end na ako. Good night everyone. Salamat sa lahat. Good night, Papa Chris. Good night, baby loves. Good night, everyone. Keep safe. Good night, Orande. Good night. Nabiday bang. Salamat.